taramangan kayo po. Kaya kami. Maya pabengi po. Kaya kayo ngan. Chutan po kayong episode 3 na ning tara mamusni. Ngayon po mamusni tamong aliwa. Episode 2 po Nerd Block. Mamuklat tamo pong Loot Crate. Basa pa Loot Crate. Loot Crate. Tara! Hindi ako man nag-cut. Yan pong Bengi Kenny, mamuklat tapo Loot Crate, kayong kilom na po ng kwartong siksikan at lola rin tao ko siya Kenny, manal belawang Twitch rin kaya ako. Loot Crate po, kalupan niya po ng Nerd Block. Yung Loot Crate, may nabat sa US-based company. Yung Nerd Block, taga-Canada rin bikabandi. Kalupan niya po ng Nerd Block, mag-subscribe ka sa likang Loot Crate. Pero, inkare lang kaliwa at ilang plano. Ating 1 month plan, 3 months, or 6 na bulan. Kahit diretso mo na lang bayaran retang 6 months, kunwari mo. Padalada ka makanini, but ingaliwa na, kasiguradong manikwang malan keng kilog. For sure, ating ka nga kita pialongan, figurines, tingin siguro din magazine, ating card, collectibles. Alam mo klaseng collectible ay kwami keng Loot Crate kay can opener. Or no, not can opener, bottle opener, can opener. Use your thumb there. Okay, but ito, pareho lang subscription. Padalada keng kaya kang bali. At yun yung bayad yung shipping na. Ngayon, iburi ko na yung balo yung kaya na kasi yung kalwa na rin po ng Loot Crate every month. At yun lang topic, ilang theme. Ngayon yung theme, Heroes. Without further ado, mig-English ko. Buklat tane, tara mamusni. Nalaman na ning August Loot Crate. Burike po in kahon, bakit kaya kay kahon pota? Okay. Yalongan na rin nga kakit ko. Mumuna, burike yung buklat, bakit kaya kayo ini salamin. Salamin. Ninja Turtles salamin. Kang nino kasi itang orange? Alam mo ikaya? Bakit? Hindi itong orange kayo. Itang orange. Taring turtle. Alam mo rapa, alam mo Search kayo pa. yung orange. Ay nako, ako. Kaya bali ko, alam mo yung orange. Ako ba, Michelangelo? Alam mo, may Michelangelo eh. Orange nila. Yan. Michelangelo? Yeah, you're right. Michelangelo. Oy, Michelangelo, isipan ko yung Donatello, itang purple. Wait, Michelangelo. Okay, Michelangelo salamin. Bukan ka pa, bulat ka. Kung bagay tayo, kasi ating pimbayong pelikulang Ninja Turtles. Michael Bay. Dahil kanyang diehard fan lang yan ko eh. Kinain na ako. Puta papin puta atinang kay mag-riot king kilawal kanya tinong api tsaka pitchfork. Pako na ako. Michelangelo. Man, balatin niyang kaya, balatin yung ribbon, bala pabaya. Okay. Michelangelo salamin. Ano ba? Ating I am Groot. Groot desu. Groot king Guardians of Galaxy. Pop Funko glow in the dark figure. Pop Funko vinyl. Anam na rin nga ko Kenny, Rocket Raccoon, Star-Lord, Groot, Gamora, Drax, Batista. Drax the Destroyer. Cute siya. Buriking kaya ng hype na siguro ni madagol yung kaya figure at may tsaka yung kaya ng texture na mas nanti ang pangagawa kasi Groot. Kaya tanaman niya Groot. Okay, Funko. At sinulod na yung kanakong kaya bait ang kanakong Michelangelo salamin. At yung aliwang item Kenny, yan kaya pa mo makaning klaseng item Loot Crate membership card.
Loot Crate official member yung makalagay. At yung Looter number 90298 ay ekbalo kung authentic ita, kung totoo ita. Loot Crate official member card. Okay. 1, 2, 3. Mawala ing metong na naman piyalungan. Oh, nano ini. Glow in the dark yarin po ini. At glow in the dark yarin po ini Michelangelo Turtle. Teenage Mutant Ninja Turtle by Nickelodeon Kid Robot. Teenage Mutant Ninja. Ooze substance turn na. Nanin kaya nanin. Okay. Collect them all. Figurine. Okay. Figurine gagalaw lang. Action figure yak. Si galaw mo lahat ang gamat na. At saka yan nunchucks. Michelangelo. Okay. 4. Adwong pinalungan. Ano ba? Nakala pa po rin lamanan ng Loot Crate me. Swings. Ang swings po lalagay laking kaya kayong sapatos. Opo, sapatos. Baka tayo mika pakpak yung sapatos yung maglupa yung Mercury Drugs. Swings. Ayan, ito lang pong illustration. Lagyan mo laking kaya kayong Converse or sneakers or kayong rubber shoes yung high cut, low cut. Wala mo lagyan rin eh. Kasi atin lang busbus at low. Lagyan mo laking kilobretang sintas ka rin. Swings. Pakantatin niyang pakpak. Kaya kang sapatos. Card captor lang ako nito. Card captor sa Korean na kanta. Very cute, very cute. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Kando kang Michelangelo salamin. Timpa pong madakala pa po. Aro-ring ka na akong kaklaseng mahilig mag-arcade buriday ni car freshener rin, man. Mega Man scented air freshener. Lagay may kaya kang dashboard or kaya kang kay mirror. At ikang Mega Man na kakanyan habang mag-drive ka. Pwede kaya kang Honda yan. Pwede kayong Honda wa. Pwede ang makmak ni kaso kaya pamiyay ni. Pwede nga tinaw sa rin wa. Tinaw sa rin. Bala ko rugo sticker ya. Car freshener ya. Yung pagtakad ko na mo na nung malyari kang Mega Man gustong ala ng bango. Itseta niya mo. Okay. Kaliwala po rin laman ng Loot Crate. Ano ba? Okay, tingin mo pong sticker ay magnet, fridge magnet, chimichangos, yung makalagay, nga masalas sana, chimichangos, magnet sticker, breakfast yung mo yung kain na, cereal. Okay, buriking item i-Groot, at saka itang air freshener, car air freshener. Tinda pa pong metong item Kenny. Okay. Reni na mo mitagan. Ating kang metong voucher. Kailan lang games. Metong voucher para kang Doctor Who Defense Grid Gauntlet. Makalagay Kenny bonus digital loot. Kaya ang voucher ya po siguro ni yung online game. Kaya mila ko yung magazine na ng Heroes, theme na ng Loot Crate, makalagay langan po rin laman na ng Loot Crate Kenny, information, maganda, kabaliwan, baka siguradong nanularing laman na ng Loot Crate, so kompleto yung kaya ang Loot Crate, padalanda akong mga nini every month. At mawala yung pin.
Loot Crate pin. Pwede may lagay kaya ang kahit polo, t-shirt, malan, pantalon, kaya ang balogbog. At kaya strap na kaya ang tikay, bag. Tapos kunawa naman siguro bring kabit nun eh. Nakakolektala rin eh. Apat na kami siguro. Or tatlo tanan na. Tatlo na kami. August Heroes. Okay, punta ka labo rin naman ha. Ning Loot Crate me. Yung pinakabuli ko po yung Groot. Bilangan tayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dahil iningkay, magnet fridge, laman na po ng Loot Crate. Ila po kaya rin sigurong pin. Yung Loot Crate po, sabihan na kaya kayo 6 to 8. Yung pwede mong, 6 to 8 na bagay pwede mong collect. Lagi may itong account. At siguro yung kaya ni kasi sila po makanini every month. Yung magazine na po ng Loot Crate. Duwalang piyalongan. Alang t-shirt. Sayang alang t-shirt. Pero kisusunod sana kayong kaya kayong September siguro po manikwa ko tayong t-shirt kayong Loot Crate. Okay. Salamat po. Kayong kaya kayong pamanalbe kayong Taramamusni episode 3. Niyakita po kayong susunod at Taramamusni episode 4. Binalik niya abla mo. Change niya po yung schedule. Taramamusni 4 po. Nerd Block September ya po. Excited kami. Akit na kayo ulit. O nanong gagawan nyo? Tating ko mo. O sige. Akalon kayo pa palumpa. Pepakiting gaya na yun. Kaya kung laman na ng kaon pala. Kaon. Ayan po yung kaon. So katalapan naman na yun. Ayan kaon na eh. Bala mo kaya. Baluarte na yung hero. O ayan. Sige. Sulod kayo. Ito lang ang props eh. Okay. That's okay. So, sige po. At kayo sa susunod. Kenny po. Kenny kaya kami. Peace.